Bawat balita may iba't ibang mukha. Iba't ibang anggulo, paano nga ba matutuntun ang totoo? Kaya ating himayin ang mga issue sa bansa dito sa 1PH. Ako si Chicky Verhel. Ako naman si Jovi Francisco, dito bawal ang fake news. Sino tayo sa totoo lang? Kami ang boses ng pinagkakaisang Pilipinas. Ako po si Cheryl Cosim. Kayo po ay nakatutok ngayon sa 1PH Signal Channel 1 at live rin po kami ngayon sa Facebook page at YouTube channel ng 1PH. Mag-follow, subscribe, comment, like at i-share nyo na po yan mga kapatid. At narito na ang headlines ngayong araw ng Lunes, ika-6 ng Abril. 414 na panibagong kaso ng COVID-19 sa bansa na itala ng Department of Health. Total confirmed cases nasa 3,660 na. Dagdag na one-time special risk allowance na hindi bababa po sa 25% ng inyong sahod ng government health workers, aprobado na ni Pangulong Rodrigo Duterte. LTFRB, isinasapinal na ang listahan ng mga tsuper na makatatanggap ng 5 hanggang 8,000 pisong ayuda sa ilalim ng Social Amelioration Program. Matapos masampahan ng reklamo, preliminary investigation sa umunoy paglabag ni Senador Coco Pimentel sa quarantine protocols, ikakasana ayon kay Justice Secretary Menardo Guevara. Kakaibang aquarium, ginawang portable hand washer ng isang Caviteño. At ito po, mga residente ng isang condominium sa Pasay, pinalakpakan at binigyang pugay ang mga frontliners sa kaharap ng ospital. Mga kapatid, magandang gabi po muli sa inyong lahat at magsasama-sama na naman po tayo sa loob ng isang linggo. Lunes na naman and kumusta ang inyong weekend? Belated happy birthday sa'yo, Chicky. Thank you, Cheryl and Jovi. Okay naman, dito lang sa bahay din, wala naman tayong magagawa kundi mag-social distancing at manatili sa ating mga tahanan. So, pero happy naman. Thank you very much. Kayo, kamusta naman? Ako puro meetings Okay na. Ikaw, meetings, trabaho pa rin over the weekend? Ikaw din Sabado nasa trabaho ka. Nagtrabaho din ako ng Sabado. Well, Chicky, kahit na natapos ang birthday mo at may quarantine, hindi excuse yan. Pag natapos na to at na-lift na kung kailan man yan, magse-celebrate pa rin tayo. Nakalista.
Game. Eto mga kapatid, ituloy-tuloy po natin, simulan na natin ang detalye sa mga ating mainit na balita ngayong gabi. Simulan nga po natin ito sa pagtala ng 414 na bagong kaso ng COVID-19 sa bansa. Kaya naman aabot na sa 3,660 ang kabuuang bilang ng COVID-19 positive patients sa Pilipinas. Umakyat na rin sa 163 ang bilang ng casualty sa Pilipinas matapos makapagtala ang DOH. Umabot naman sa 73 ang mga nakarecover sa sakit. Para naman magpaabot ng tulong, lumapag na sa Maynila kanina or yesterday, Sunday, yung 12 medical experts mula sa China. May dala silang nasa 5,000 PPEs, 300,000 surgical masks, at iba pang medical gear. Samantala, ibinalita rin kanina ni National Task Force COVID-19 Chief Implementer Carlito Galvez Jr. na handa na ang Rizal Memorial Coliseum na tumanggap ng aabot sa 120 PUIs at PUMs bilang quarantine facility. Okay, samantala nangako si Justice Secretary Menardo Guevara na agaran nilang paiimbestigahan yung inihaing reklamo laban kay Senador Coco Pimentel. Ito kaugnay po ng umano'y paglabag ng mambabatas sa Republic Act 11332 o ang mandatory reporting of notifiable diseases and health events of public concern. Matandaang dinala ni Pimentel ang kanyang asawa sa Makati Medical Center nito nakaraang buwan habang hinihintay ang resulta ng kanyang COVID-19 test. Pero hihintayin pa raw muna ng DOJ na matapos yung enhanced community quarantine period dito sa Luzon bago simulan po yung pagdinig sa naturang kaso. Samantala, isang magandang balita, nakalabasan ng ospital kanina si Senador Sonny Angara matapos makarecover mula sa COVID-19. March 26 na unang nagpositibo sa sakit ang mambabatas. Siya po yung ikatlong senador na tinamaan ng coronavirus disease dito sa ating bansa. Sabi nga ni Senator Sonny Angara, madami daw siyang na-meet ng mga nurses and doctors na hindi na daw umuwi. As in, iba daw nagdo-double duty na sa iba't ibang mga ospital. So talagang real heroes ang tawag niya sa mga ito. Kasi siya daw uuwi siya kasi this weekend or probably this weekend ba yun or the past weekend, birthday ng anak niya. So madami daw sa mga health workers ay hindi naman makakauwi, unlike him, makapag-celebrate kasama yung anak niya. Kasi syempre, measure of protection yan para sa mga pamilya ng ating mga health workers. So thankful naman daw siya na na okay na siya, pero he also feels for the health workers who work sa hospital. Totoo, hindi pa rin nakakauwi hanggang ngayon. At hindi man umuwi, nasa ospital sila, yung iba naman nasa mga halfway houses. Para sila ay hindi na rin maka-apekto sa mga pamilya nila kung uuwi sila ng diretsahan, di ba? So, kasi continuous yung service sila, so mahirap nga na mauwian. Totoo. At hindi aminado naman ang ating mga ospital din na hindi rin sapat din yung ating mga health workers kasi lalo na't round the clock ang pagtatrabaho. Hindi marahil may mga ibang doktor na mas wala silang pasyente ngayon. May mga nababasa ako na mas wala silang pasyente or mas natatakot yung mga tao na magpa-check up or mag-consult dun sa mga ibang espesyalista natin. Pero hindi rin naman kasi lahat ng doktor pwede mo sigurong isabak. Hindi porket doktor ka, pwede kang isabak dito sa mga ganitong sitwasyon. Meron talagang mga specific na na practice na talagang sila yung required to go there syempre yung mga family doctors pwede at saka pati kung bata yung kailangang puntahan, mga pedya naman yung pupunta. Pero anyway, basta tayong lahat saludo tayo dyan, di ba? Over the weekend we've been celebrating itong hardship at sacrifice na ginagawa ng mga frontliner. Hindi lang ng mga nasa ospital, maski yung outside the hospital. Marami rin yan. Di ba, Chiki? Yung mga nasa country. Silang ating mga bagong bayani also na may kukonsidera. Okay.
So ituloy-tuloy na natin, Chiki and Cheryl, punta naman tayo sa isa pang issue tungkol sa COVID. Isinailalim na po sa total lockdown ang probinsya ng Rizal dahil sa pagtaas ng bilang ng kumpirmadong kaso ng COVID-19 doon. Umabot na sa 98 ang nagpositibo sa virus at sa inilabas sa Executive Order number 14 ni Acting Rizal Governor Reynaldo San Juan Jr. nakasaad na hindi na pwede ang paglabas at pagpasok sa borders dito. Kasama sa mga checkpoint, mahigit na doon po, kaya doon sa mga checkpoint, mahigpit yung pinapatupad ang yung ID validation, pati po yung disinfection na sinatawag nila. Pero mga exemption sa ukutosang ito, dapat din yung malaman. Kabilang na riyan, yung mga health worker, pati rin ang mga nagtatrabaho sa ospital, pharmacy, supermarket, grocery, at ahensya ng gobyerno. Exempted din po dyan ang media at mga sasakyang gamit ng mga medical personnel. Medyo ngayong araw, siguro yung unang araw ng pagpapatupad, medyo may kalituhan at kailangan pang ayusin doon sa kanilang sistema. Ang hindi ko lang alam, yung ang magiging pruweba mo na lang ba ay yung ID na validation? Wala na sila sigurong, I don't know if they're gonna issue parang a special ID or permit na parang ikaw, health worker ka, okay, para consider na yan. Para hindi na lang araw-araw, di ba? Kasi hindi naman lahat yung mga natin. Paano yung mga nasa agency, mga nasa ahensya, pero lumalabas na frontliner sila? Di ba? Ang ID ng mga niyan, nasa ahensya ba? Meron ba sila talagang ID? So, ito yung mga ilan sa mga kailangan pang plansyahin. Pero malinaw po yan, ang Rizal ay nasa ilalim na ng total lockdown, but we don't know kung siguro isasabay nila. Sabi ko nga, parang yung sa Laguna, diba? Ano pa ba ang pagkakaiba ngayon? Kasi tayo naman buong luto naman na tayong naka-enhanced community quarantine. Oo, sabi nga kasi yung border na lang, yung talagang mukhang kailangan talagang i-announce ito ni Acting Rizal Governor Reynaldo San Juan kasi ang sinasabi niya, it's kind of a complaint, no? Sinasabi niya ay hindi daw sineseryoso itong enhanced community quarantine ng mga taga Rizal. So siguro kailangan niya talagang anunsyo na ganyan. Pero oo, tama nga si Cheryl, hindi alam kung hanggang kailan, indefinite nga ang sinasabi nila. Oo. Tsaka napag-usapan kasi natin, meron pa rin yung mga sumisimple na nangangapit bahay, bibisita sa kaninong kaibigan. So, yun lang, bawal na yun eh. Hindi na dapat matatili nga po sa bahay. Kahit sabihin natin, nangangamusta lang or wala naman sigurong, diba? Ang iniisip ng ilan wala namang mangyayari kasi nasa bahay lang naman. Ang kaso, dinudulot mo rin, hindi mo alam kung ikaw, again, yung mga asymptomatic, hindi mo alam na yung binibisita mo or yung binibisita mo or ikaw na bumibisita ang nanghahawa na at maaaring asymptomatic ka rin. Tama. Samantala, mga kapatid, sa iba pang balita, aprobado na ni Pangulong Rodrigo Duterte ang pagbibigay po ng special risk allowance sa mga public health workers sa gitna ng COVID-19 pandemic. Kabilang sa bibigyan ng ayuda ay ang lahat ng medical personnel at iba pang nagtatrabaho sa mga health facilities ngayong may ECQ. Kasama dyan ang mga regular na empleyado, contractual at maging job order personnel. Maaari silang makatanggap ng hindi bababa sa 25% ng kanilang kabuang monthly salary depende sa dami ng araw ng kanilang duty. Nice. It's about time na sila rin naman ay magkaroon o makatanggap ng allowance mula sa ating pamahalaan dahil sabi nga natin kanina, sila na yung hindi umuwi, hindi nagpapahinga. Oo, itong computation na to ay prorated, no, mga kapatid. Depende nga, katulad ng sinabi ni Cheryl, depende kung ilang araw ka nag-report sa trabaho simula nung lockdown nung March 17. Ngayon nakasaad dito itong computation ng special risk allowance, kunwari ay 3 to 7 days ka nag-report sa work, you're entitled to 25% of the incentive. Ngayon, kung 8 to 12 days ka naman nag-report sa trabaho, entitled ka to half of the incentive. 13 to 7 days, entitled to 75%, and of course, 18 or more days,
full incentive po ang marireceive nyo. Ayan, so prorated po siya. Okay. So ito again, klaruhin natin, public health worker. Tama ang ating pinag-uusapan. Hindi kasama dito yung mga nasa private hospitals. Mhm. Okay. Samantala, mga kapatid, speaking of cash aid, ito ay malapit na rin po makatanggap ng ayuda mula sa gobyerno ang mga driver ng PUVs na apektado ng enhanced community quarantine. Isinasapinal na po ng regional offices ng LTFRB ang listahan ng lahat ng mga tsuper na qualified para sa financial assistance sa ilalim ng Social Amelioration Program. Nasa ilalim po ng nasa 5 hanggang 8,000 ang pwedeng matanggap ng kada driver depende sa regional maximum subsidy sa kanilang lugar. Matatandaan nagsimula ng magbigay ng cash assistance ang gobyerno sa nasa 18 million low-income families nitong nakaraang linggo. Sa ngayon ay madaming nagreklamo na ang bagal daw, pero understandable naman po talaga na mabagal ito dahil ang dami po niyan ang daming tao po niyan. So I guess kasi ngayon may nakausap ako na beneficiary, or actually hindi pa siya sigurado kung beneficiary siya nito, pero low income household, no work, no pay. Ang sinasabi niya sa ngayon sa puntong ito ay nag-iikot pa lang sa barangay nila itong kanilang mga mga barangay officials to verify kung sino nga yung kasama or hindi. Kasi remember last week napag-usapan natin itong parang kumbaga database nila sa mga beneficiaries ay hindi pa po final. So sa puntong ito ay ginagawa din, in the process pa rin of finalizing. Alam mo, today may isa rin akong naintindihan natin na ang prioridad ng mga kababayan ay ng ating pamahalaan ay yung poor families, yung 18 million families nga. May nabasa akong open letter mula naman sa middle class na tama, na naintindihan ko yung punto niya na hindi porket nasa subdivision ka ay you're doing okay. At ang sinasabi niya ay bakit hindi kasali sila doon sa natatanggap na food packs, dapat ay kasama na sana'y wag daw kalimutan din ng pamahalaan na itong mga nasa middle income din ay trying to survive also, na maarahil na ito ay may sapat lamang na bawat pamilya ay dumidepende rin, nagtatrabaho, they work hard para magkaroon ng disente at maayos na trabaho at na maayos na kita. Pero hindi ibig sabihin nito ay kaya na rin nila na walang sweldo at mabubuhay sila nang walang nakukuhang gift pack sa mga susunod na buwan at susunod na panahon. Hindi porket nasa subdivision ka ay maayos ang buhay mo. Na tama rin yung punto na sana'y wag daw din kalimutan na sila at tayo, yung mga taxpayers, na sana ay bahagi din sa may makukuhang ayuda. Na tama may mga ganon, marami tayong ganon, na mga middle income. Hindi porket nasa subdivision, para kailangan ng tulong. Tama si Sedel dyan. At the same time, may mga nakatira dito sa mismong syudad that they live like mga 5 sila sa isang maliit na unit dahil gusto nga nila na nandito na, hindi nagagastos ng pamasahe para magtatrabaho sila next door na lang, di ba? So may mga ganun At saka, depende kung ano yung trabaho mo Hindi lahat ng trabaho ngayon ay nag-a-allow ng work from home. So hindi siguro sila for that day. Totoo yan. This month, Yeah, maraming umaaray, lalo na yung yun nga, actually today din may nakausap ako, taga BPO. Talagang sabi niya, for 1 month, sagot ng kumpanya yung sweldo niya. Pero after that, wala na. So sabi niya, actually ngayon daw ay wala na siyang sweldo. So hindi niya alam how long it's going to last, itong community quarantine, kailan siya pababalikin. So talagang sobrang worried siya. And yun nga, hindi naman siya talaga low income household. Pero yun, tamang-tama yung punto ni Cheryl kanina. So sana, dahil nga ang gumagawa naman ng mga listahan, yung mga barangay, yung sa barangay, ay pasukin nyo rin yung mga
ordinaryong subdivision, tignan nyo rin yung kanilang, oo, maayos ang kuryente nila. Siguro ngayon may kinakain pa sila, pero nagigipit din yan. Yan din yung mga, na may, di ba meron tayong tinatawag na petsa de peligro. Tama ba yung term ko, Totoo, Joey? oo, Na tama yan. yes, meron silang ipambabayad ng kuryente, tubig, pero tuwing dadating lang ang kanilang sweldo. Paano sa panahon na walang dadating nga na sweldo? Wala sila, hindi sila yung tipong may savings at merong sobra-sobrang mailalabas. Di ba? At since ang bigat-bigat ng pakiramdam ko sa discussion na yan, baka konting good news naman, konting pampa-good vibes. Bukod sa patuloy na pagtulong ng ating mga kapatid sa frontliners at nangangailangang pamilya sa gitna ng COVID-19 outbreak, likas pa rin talaga sa mga Pilipino ang pagiging malikhain. Tulad na lang ng aquarium maker na si Lito Ortiz na gumawa ng portable hand wash station na likha sa glass at metal. Iba't ibang options din ang ginawa ni Ortiz. Pwedeng hawakan ang gripo sa paghuhugas tulad ng nakasanayan o tapakan ang foot pedal o di kaya ilagyan mismo ng direktang supply ng tubig ang portable hand wash station na ito. Dahil daw meron nang nakapag-donate na iba pang PPE, naisip niyang gawin ito dahil mahalaga ang paghuhugas ng kamay sa gitna ng pandemic na ito. Balak itong i-donate po ni Ortiz sa Philippine General Hospital. Ayan, show of bayanihan spirit na naman ng Pinoy. Di ba, ang dami nating nakikita sa social media, yung designers gustong gumawa ng PPE. Kahit yung mga bata, pwedeng magbigay ng artwork nila through email, no, para ipiprint sila na into cards for COVID-19 patients. So, in our own little ways, kahit tayo, prayers. Yung mga business owners, kahit walang kita, tumutulong sa mga empleyado nila. So talagang Pinoy bayanihan spirit is alive, especially in these trying times. Galing ni Manong. Magaling, Manong. At ito, mga kapatid, sa isang condominium naman sa Pasay, I think last week, no, yung malapit sa kay Jovi, ang pinanood natin. Ito sa condominium ng Pasay, lubos ang pasasalamat ng mga residente roon sa mga health workers sa katapat nitong ospital. Sa nag-viral na video, makikita ang mga health workers mula sa Adventist Medical Center na nasa may balcony ng ospital at ang mga residente naman ng La Verte Residences na hindi magkamayaw sa pagbibigay pugay sa mga ito. Ang palakpakan at sigawan na pagpasasalamat sa mga frontliner umabot ng 12 minuto. Panoorin natin yan. Ayan. Joby, yung sa'yo last week, ilang minutes ba yun? Parang 3 beses Oo, ang yun eh. 3 beses tawag sa gano'n yung encore. Sige, isa pa ulit. So parang 3 beses yata. At saka inulit pa nga this weekend si MJ Marfori naman yung kumuha nung situationer kasi alam niyo naman si MJ just across the street namin, di ba? So nakuhanan din niya yung nangyayari. Inulit kasi this weekend. Oo, very good yun for the morale of the healthcare workers, no? Kasi marami sa kanila ngayon ang nag-e-express na discriminated against sila. Kasi nga, syempre takot yung mga tao sa kanila. Sila yung nga, tinatawag nating frontliners na nandun talaga in the thick of the action, no? Kung saan yung mga COVID-19 patients. So, may mga, di ba, may mga instances na tinatapunan sila ng alcohol, binubuhusan sobrang discrimination talaga. Oo. So sa susunod, practicein natin yung bagong dance step ngayon sa fight song? Yeah. Yung ganun.
Parang madali lang eh. Parang kaya. Madali lang. It's like, Parang kaya natin yun, ano? Yung gano'n. mukhang Sige, kaya natin. mag-rehearse tayo. Let's go. Although O, mahihain po talaga, sa totoong buhay, mahirap. mahihain po ako, susubukan po namin. Yay! Alright. Mga kapatid, oras po natin, 7:22. Detalyihin at masimayin na po natin ang mga binalita po namin sa inyo. Simulan natin ang talakayan sa pag-akyat nga po ng bilang ng COVID-19 positive patients sa Pilipinas sa 3,616 katao ngayong araw. Umakyat na rin sa 163 nga po ang bilang ng nasawi dahil sa sakit habang wala pang 100 ang gumaling na. Para magbigay ng karagdagan detalye tungkol sa naganap na press con ng Department of Health kanina, makakasama natin sa live stream si News 5 correspondent Jen Calimon. Jen, ano ang latest mula sa Department of Health? Magandang gabi sa inyo, Chiki, Jovi at Cheryl. Ang binabanggit nga kanina sa virtual presser ni DOH Undersecretary Maria Rosario Vergere, ang spokesperson ng DOH ay this week, good news naman ito, this week pwede na raw magamit bilang community quarantine facility ang Rizal Memorial Coliseum, ang World Trade Center at ang PICC. Personal daw itong binisita kanina umaga ni Secretary Duque at ang Rizal Coliseum daw ay malapit nang matapos, so within the week ay pwede na raw itong magamit. Cheryl? Itong lahat na tatlong ito ay this week talaga yung kanilang target. Tama ba? Tama, Cheryl. Yan yung pangakong ibinigay ni Yusek Vergere na this week ay magagamit na yung tatlong pasilidad na iyan, Cheryl. So, yung kanilang, may mga nakita pa ba sila, sabi mo nga, ay in-inspection today also, mga minor na lamang yung kailangang ayusin. Ang nabanggit lang kasi kanina, Cheryl, doon sa virtual presser, ang Rizal Memorial Coliseum pa lang, yung nakitang okay na yung facility at malapit nang matapos. Pero regarding doon sa World Trade Center at sa PICC ay walang naibigay na update kung ilang % na ba yung natatapos doon sa facility na iyon. Pero regarding naman doon sa number ng patients, halimbawa sa Rizal Memorial Coliseum, pwede raw silang tumanggap ng hanggang 112 na mga PUI at PUM sa ilalim niya ng pangangasiwa ng AFP at ng PNP Medical Corps. Yung sa PICC naman, kaya raw nitong mag-accommodate ng up to 294 patients at yung World Trade Center din ay kayang mag-accommodate naman ng 502 na mga PUIs at PUM, Cheryl. Hinihikayat nga rin ng DOH ng ibang LGU na i-identify yung mga facility sa kanilang lugar na pwedeng gawing quarantine facility para sa mga PUI at PUM para maiwasan yung pagkakahawa-hawahan sa mga ospital. Ginagawa ng modelo yung ginawa ng lungsod ng Maynila kung saan ginawa ng quarantine facility yung Baseco. Cheryl? May na-mention din ba kanina sa presser kung mayroon ng kung kailan magsisimula dahil ang sinasabi ay may magmamanufacture na ng sarili nating PPE? Oo, Cheryl, batid ng DOH na talagang merong global shortage ngayon ng mga PPEs. Kaya naman after Holy Week, ito yung assurance ng DOH. After Holy Week ay sisimulan na raw ng bansa yung local production ng kasuotang ito, katuwang ang DOH, DTI, pati yung kanilang supplier na Confederation of Wearable Exporters of the Philippines. Kumbaga, Cheryl, hindi na tayo bibili sa ibang bansa ng mga PPEs. Tayo na mismo ang magpo-produce at gagawa sa ating bansa mismo. Ito ay paghahanda sa mga posibleng senaryo lang sa COVID-19 sa mga susunod na linggo at nakahanap na raw ang bansa ng mga materials na matatawag na medical grade kasi hindi naman daw basta-basta lang yung material na ginagamit sa paggawa ng PPEs. Dapat daw ay medical grade ito at pumasa sa international standard. So meron na silang nakitang materyales for that. Hindi naman nabanggit, Cheryl, pa kung kailan matatapos yung production at kung kailan ito madidistribute sa mga health workers, pati kung magkano yung ilalaan ng government para dito. Pero magandang development daw yan sa mga susunod na linggo. Cheryl?
Jen, na-mention mo na produced dito no sa Philippines, sa Pilipinas itong mga medical grade PPEs. Pero yung raw materials ba ay manggagaling dito or halo-halo? Iba dito, iba sa labas or most of them sa labas talaga manggagaling? Oo. Chiki, medyo limitado kasi yung nakuha nating impormasyon doon lang sa virtual presser kanina. Pero sa pagkakabanggit ni Yusek Vergere, ito ay manggagaling sa ibang bansa, yung mga materyales sa paggawa ng PPEs. Okay, so yung isang set ng PPE typically, kasi madami ding gustong gumawa ng mga PPE dito sa ating bansa, maraming gustong tumulong. Isang kompletong set ng PPE is typically what? Siyempre, merong N95 mask, merong goggles. What else is there? Ang nabanggit lang ni Yusek Vergere kanina, yung itsurang kapote na sinusuot Parang ng jumpsuit. health workers o yung jumpsuit, Cheryl, yun pa lang yung malinaw na nabanggit na ipoproduce natin locally. Okay. Okay. Karagdagan na lamang, Jen, na natanong yung tukol doon, baka lang kasi meron na nabigay na at least kahit bahaging, dami nagtatanong sa atin kung extended or hindi. Pero alam ko yung meeting na yun, ongoing ngayon, ongoing yung meeting ng IATF ngayon led by the DOH of course and some of our government officials. Wala pang desisyon pero meron na bang opinion man lang or pahaging ang DOH sa kung ano yung pwedeng mangyari? Oo, well, Jovi, dalawa daw kasi yung magiging basihan ng DOH sa pagbibigay ng rekomendasyon sa IATF kung dapat nga bang i-extend o hindi na itong enhanced community quarantine. Una, Jovi, titignan daw yung trend ng numbers, kung nababawasan ba yung bilang ng kaso o kung tumataas pang lalo. Pangalawa dyan, titingnan din yung capacity ng ating healthcare system, yung ating mga laboratory, yung kapasidad nila sa pagtugon sa COVID-19, kung ito nga ba ay lumalakas at kung tayo ay mas nagiging ready na. Sa ngayon kasi, Jovi, maaga pa raw para sabihin kung bumababa na yung curve ng COVID-19 dahil una sa lahat, kakasimula pa lang daw ng expanded testing at medyo matagal kasi yung pag-recover ng mga taong may COVID. Usually, tumatagal ng 2 weeks yung recovery ng mga merong mild mild cases. Yung mga may severe cases naman ay 3 to 4 weeks. So, ngayon kailangan pa daw yan ng masusing pag-aaral para masabi kung bumababa na ba o tumataas yung trend. Totoo, Jen. Kasi medyo maganda yung figures natin over the weekend, parang it gave us parang hope na pwedeng baka patapos na. Pero yun na nga sa 14 pa yung start ng ating official na mass testing. So we'll see po talagang hintayin natin, baka mamaya may announcement na, diba, after ng meeting nila. Or sabi nila basta within the week ay meron na sila mga pahapyaw na i-anunsyo. Thank you, Jen, ha. Maraming salamat sa iyo, Jen Calimon. Okay. Sino ba susunod natin? Talagang yung before yung susunod natin, syempre lahat ng tao parang gusto nila matapos na di ba? Pero sabi nga na marami ng ilang beses sinasabi ng official natin, Cheryl and Chicky, na dapat daw intindihin natin na kahit na ma-lift partially or kung ma-extend ng konti, ay hindi talaga magiging the same. Parang kailangan talaga may pag-iingat pa rin tayo kahit na, kumbaga hindi tayo dadagsa lahat sa mall. After, pag the-lift, hindi tayo lahat dadagsa doon dahil it will just create more trouble for us, di ba? It's like having a new normal daw. Kaya, tingnan natin, abangan natin yung mga anunsyo mamayang gabi kung merong bago doon sa kanilang mga pag-uusap. Samantala, humarap din sa publiko kanina si National Task Force for COVID-19 Chief Implementer Carlito Galvez Jr., para magbigay ng update tungkol sa pagtayo ng quarantine centers para sa mga persons under investigation, under monitoring at pa rin na yung pasyenteng may mild symptoms ng COVID-19. At para magbigay ng impormasyon tungkol dyan, makasama natin sa live stream si News 5 correspondent Patricia Mangune. Pat, magandang gabi. Magandang gabi, Jovi, Cheryl, and Chiki. Nagbigay nga rin, Nagbigay ng pahapyaw si Jen Calimon ng paghahanda doon sa Rizal Memorial Coliseum. Pero may update pa ba tungkol doon sa paghahanda doon? Oo, gaya din ang sinabi nga ng DOH, ayon naman kay Secretary Galvez, sa Wednesday, bubuksan na sa publiko ang Rizal Memorial Coliseum para gawin ng quarantine facility at doon ilalagay ang mga
mild cases ng COVID at yung mga PUI na may mild na simptomas, Jovi. At sabi pa niya, ang estimate nga nila, kaya pa nito up to 120 bed capacity eh. At yung mga doktor at mga nurses doon, nasa 5 doktor at 50 nurses ang kanilang itatalaga doon, Joey. Yes, alam natin na maraming pinaghahanda ang mga lugar na parang gagawin yung ginagawa ngayon sa Rizal Memorial Coliseum. Pero ang concern ng iba, paano yung mga nasa labas naman daw ng Luzon o maski sa labas ng Metro Manila ay kung meron na rin paghahandang ginagawa dahil may mga ibang mga lugar tayo na total lockdown na mukhang kailangan din na meron silang malapit na ganong klase. Oo, Jovi, maliban nga dun sa mga nabanggit din ng DOH at ni Secretary Galvez, yung PICC, World Trade Center, pinag-aaralan din nila ng National Task Force ng COVID-19 na magbukas din ng iba pang quarantine facilities sa labas ng Luzon at iba pang rehiyon. Halimbawa nga raw, sinabi ni Secretary Galvez, ang CHED, may mga tinitignan na silang state colleges o ibang mga convention centers sa Bicol Region, halimbawa, na maaari ding i-convert bilang quarantine facilities. Jovi? Itanong ko lamang, Pat, balikan ko itong sa Rizal. Paano ba? Okay, sabi mo magbubukas ito ng Wednesday. Ito ba ay paano dadalhin ng iba't ibang ospital yung kanilang PUIs, PUMs na makikita or may kukonsiderang PUIs or PUMs? Or kung kunwari ako, isang individual, iisipin, pwede ba akong dumiretso na doon at doon lang ay ma-check na rin ako at posibleng doon na dire-diretso yung pag-admit? Paano magiging proseso? Oo, Cheryl, hindi lang naidetalye kanina ni Secretary Galvez ang magiging proseso pa sa ngayon kung paano sila tatanggap ng mga PUI, mga mild cases ng COVID positive patients. Pero ang kanilang goal talaga dito ay i-declog talaga ang mga overcrowded na ospital. So, ang initially lang na sinasabi niya ay yung mga mild symptoms, PUIs, at mga COVID positive patients ang maaaring dalhin dito sa mga converted quarantine facilities. Cheryl? So ito yung parang lalabas na pag punong-puno na nga, sabi mo nga, to decongest yung mga ospital na hindi na matanggap ng ibang ospital. Kasi may mga balita, 'di ba? May mga kwento na natatanggihan na yung mga ilang pasyente dahil nga overcrowded na yung ilang hospitals o yung karamihan sa mga ospital natin. Oo, i-refer na lamang ng ospital pagka-check up sa kanila, i-refer na lang sa maaaring doon na rin sa quarantine facility kung wala na talagang iba pang ospital na available. Cheryl. Tricky? Yes, nabalitaan namin no, na itong may mga OFW no, na allowed magbalik bansa as long as makumpleto nila ang 14-day quarantine. Linawin lang natin kasi maraming nako-confuse. Itong 14-day quarantine na sinasabi bago umuwi ng Pilipinas ba? So ibig sabihin may clearance galing sa ibang bansa kung saan sila manggagaling or pagdating ng Pilipinas? Or is it both? Sa huling press con ni Secretary Galvez, hindi na niya masyadong na-discuss ito, no? Pero kung babalikan natin yung mga cases, halimbawa yung mga OFWs from Wuhan, China, chinek na sila doon sa China at bago pa sila ilipad sa Pilipinas, chinek na rin ulit sila dito at saka sila dito nag 14-day quarantine. Chiki. Okay. Puntahan ko lamang yung magiging mass testing na nakaschedule magsimula sa April 14. Na-detalye ba ni General Galvez kung paano ang magiging sistema? Or when you say mass testing, that day, gaano kadami at sino-sino yung uunahin nila pagdating sa mass testing? Ang sinasabi ni Secretary Galvez, Cheryl, ay nakapagsimula na itong DOH ng mass testing. Katunayan, mahigit 20,000 na ang kanilang na-test at may mga to follow pa na 13,000 PUIs na itetest pa. Ang target nila is 2,000 to 3,000 a day na matetest.
kumpiyansa sila na kakayanin ito dahil nasa mahigit 90,000 o nasa almost 90,000 itong mga available na test kits ng DOH sa siyam na testing centers, Cheryl. Okay, klaruhin ko lamang, Pat, you're saying 3,000 a day, lahat-lahat na yan na test. Kasi nung mga nakaraang araw, nung nakausap namin si Yusek Berhere, ang sinasabi niya, noong 6 pa lamang yung testing centers natin, ay umaabot na tayo sa 1,600 to 2,000 tests a day ang naisasagawa. So ngayon, it will be at least 3,000 a day. Oo, yun ang target ng National Task Force na sinasabi nilang datos, ano? Para mas mapabilis din nilang ma-identify kung sino sa mga PUI na may mild symptoms ang positive at lalo pa nila itong mitigate yung pagkalat ng virus, Cheryl. Okay. Si Joey? Go ahead, Cheryl. Okay. Kasi si General Galvez ay was quoted, pero ang sabi niya ay rekomendasyon lamang niya. Kung siya ang tatanungin, ay i-extend ng 2 weeks yung nitong ECQ dahil gusto niyang makita muna yung magiging resulta nga nitong mass testing na isasagawa. At yung May 1 to 30 ay parang medyo mas magaang na pagpapatupad ng ECQ. Ano ang nabanggit ni General Galvez pagdating sa extension? Mainly, Cheryl, ang sinasabi lang ni Secretary Galvez ay ipauubaya niya kina Pangulo at sa DOH at sa buong interagency task force ang desisyon kung i-extend nga itong enhanced community quarantine sa Metro Manila at sa Luzon, sa buong Luzon. Pero kung pagbabasehan natin ang mga paghahanda na kanilang ginagawa, pagbubukas ng quarantine facilities, napakarami pang PPEs na darating. So, meron silang buffer, kumbaga, na paghahanda kung sakaling ang i-extend itong quarantine period, Cheryl. Jovi? Okay, maraming salamat. News 5 correspondent Patricia Mangulay. Samantala, inaprobahan na rin kanina ng Pangulo ang special risk allowance para sa mga health workers at iba pang trabahador na nangunguna sa laban kontra COVID-19 sa bansa. Maaari po silang makatanggap ng aabot nga sa 25% ng kanilang monthly salary depende sa bilang ng araw na sila ay naka-duty. Para sa iba pang impormasyon tungkol dito, makakasama natin sa live stream si News 5 correspondent Maricel Halili. Hi, Mase! Hi, magandang gabi sa inyo, Cheryl, Jovi, Chiki. Good evening. So ayan, ngayon naman ang nakatuon ng pansin pagdating sa special risk allowance ay ating mga health workers. Bigyan mo pa nga kami ng karagdagang pang detalye, Mase. March 11 pa siya napirmahan, so medyo matagal na. Ngayon lang siya in-issue, o kanina lang siya in-issue ng Malacanang, Cheryl. Pero kasi ito yung sinasabi kasi ng Malacanang na kailangan din nilang bigyan ng kumbaga importansya yung ating mga frontliners, especially yung ating mga healthcare workers kasi nga masyadong risky yung hinaharap nila na challenge sa everyday na pagpunta nila doon sa hospital. As to the amount, hindi ko kabisado kung ano yung nakasulat doon sa memorandum na inilabas kanina ng Malacanang. Pero kumbaga ito yung katumbas ng kanilang hazard pay. Ito nga yung sinasabing 25%. So kung March 11 siya napirmahan, okay. Ito ay retro. Supposedly, retro siya, no? Pero lilinawin natin sa IATF press con kung paano ba, kasi hindi ko pa rin nababasa yung buong memorandum. Mas na-mention mo kanina na ito ay katumbas sa kanilang hazard pay. Tama ba ang pagkakaintindi ko na this is equal to their hazard pay? Kasi may mga nagsasabi din na on top pa ito ng hazard pay nila. On top pa siya, this is additional. Kasi nga, ang sinasabi, lahat ng support na pwedeng ibigay nila doon sa mga frontliners natin, mga healthcare workers, ibibigay nila. Kaya nga pati yung PhilHealth, sinabi nila na once na magkaroon ng sakit yung isang
healthcare worker biglang mag-COVID positive, wag naman. Provided din ng PhilHealth yung lahat ng gagastusin nila. Pero siguro gusto ko ring linawin yung mga lumalabas na article kanina, Cheryl, Jovi, and Chiki, kasi parang nagkakaroon ng confusion doon sa pagtanggap ng social amelioration na program. Parang meron kasing lumalabas na article na hindi kasama yung 4Ps doon sa social amelioration program. Kinlaro kasi ng DSWD na being they're the lead agency nitong programa na to, kasama yung 4Ps. It's just that yung kinaklaro lang ni Secretary Nograles kaninang umaga na hindi na nila kailangang kumuha pa ng social amelioration card. Yun yung kinaklaro nila kasi in the first place, kasama na sila doon sa listahan ng DSWD. So, automatic kapag bibigyan sila ng budget, yung sinasabi na 5,000 to 8,000 pesos na budget para dun sa social amelioration per family, ididiretso na yun doon sa existing card nila ng 4Ps. So, ang kailangan lang magpalista doon sa mga barangay offices, yung hindi pa kasama doon, pero kabilang doon sa low-income family. Okay. So, Kasi ewan ko, sorry. Oh, go ahead. Go ahead, Chiki. Yes. Kasi ewan ko lang kung meron kang list or information tungkol dito, no? Pero ano yung mga examples ng mga sitwasyon na hindi ka qualified dun sa risk allowance? Kasi, kunwari, student workers tsaka mga apprentices, hindi sila kasama dun, obviously. So, meron ka bang, baka lang may information ka about this? Oo, kukuha pa tayo ng additional information about it, Chiki. Okay. Okay, hindi. Gusto ko lang makibalita kay Base tungkol dun sa, syempre, kahit na sabihin natin na IATF ang magdedesisyon, tapos science will take the lead, ano, meron na bang napupulsuhan from our officials kung saan tayo patungo? Extension atang nakakapa ng ilan eh. Parang ganun ba papunta yung kanilang mga pahayag dito nakalipas sa mga araw? Oo, Juvie, kung si General Galvez nga yung tatanungin, mas prefer niya na magkaroon ng extension. Pero kanina very careful din kasi sina Secretary Nograles sa pagsasabi kung possible ba yung extension sa ngayon. Kasi kanina ginawa yung meeting, binase nila doon sa parameters na ibinigay ng Department of Health, yung magiging decision nila, kabilang na nga dyan yung curve, kung napa-flatten na ba siya, kung meron na ba tayong enough PPE, meron na ba tayong enough quarantine sites para doon sa mga COVID positive patients, sa PUIs and PUMs natin. So kabilang yan doon sa mga kinukonsidera nila. And actually may balita nga tayo na posible raw na magbigay uli ng public address si President Duterte tonight. Pero wala pang ano yan ha, wala pang final schedule. Ang sabi lang kanina, posible na magbigay ng public address dahil nga kasama siya doon sa magiging pag-uusap ngayon. So, tingnan natin kung nakagawa na sila ng decision based on the parameters na ibinigay ng technical working group kasi Holy Week na rin eh. So, baka maapektuhan na rin yung kanilang schedule. Tama. So, sabi, wag daw masyado mag-expect kung matutuloy yung pahayag ng Pangulo. Pero kung sakali, handa naman tayo i-cover yun mamaya. Di ba, Masen? I'm sorry, Jovi? Pakiulit? Sabi nila, yun daw pahayag ng Pangulo mamaya, hindi pa sure. Wag daw masyado umasa. Pero kung mangyayari man, andito naman tayo to cover it. So, ang tabayan na lang ng mga kababayan natin. Tama ka, Jovi. Kaya yung ano natin, yung monitoring natin kahit virtual press con, simula sa umaga hanggang gabi, wala ring tulugan. Totoo. Oo, kasi hindi naman, alam mo naman ang Pangulo, bigla-bigla na lamang yan, di ba? Pero siguro sa mga oras na ito ay hindi pa rin tapos ang meeting ng IATF. Tama ba, Mase? Wala pa tayong balita, Cheryl, kung natapos na. Pero ang sinasabi ng Secretary Nograles, usually kapag ganyan daw na nagmi-meeting sila, inaabot sila ng 8 hours, 10 hours a day. So kung nagsimulan sila ng 2 o'clock kaninang hapon, malamang sa malamang ongoing pa yung kanilang meeting. Pero kung napapansin natin this past few days, ang Pangulong Duterte naman kapag nagbibigay siya ng public address, usually pre-recorded eh. So medyo natatagalan lang kasi inaayos pa nila, tinatanggal na yung mga unnecessary comments, ini-edit, ganyan. So medyo natatagalan yung airing pero usually pre-recorded na siya. Okay.
Bakit kaya pre-recorded na? Di ba mas maganda pag live? Kailangan, Hindi natin alam. kailangan matulog ng Pangulo, hindi na rin sa bata. Bakit Oo. nililinis ang mga sinasabi? Pero ano pa yung ibang ano pa ba yung mga ibang issues na pwede natin klaruhin? Okay, yung last week itong rapid pass system. Kamusta itong nilaunch nila na rapid pass system, Maricel? Oo, ngayong araw sinimulan yung rapid pass system. Pero hindi pa naman siya required doon sa lahat ng mga, kumbaga, may privilege na makalabas mula sa kanilang bahay. Hindi pa rin kasama dito yung representative per household na pwedeng magpunta ng mga supermarket para mamili. Ang Yeah. kasama lang dito, kumbaga, yung halimbawa tayo, mga kapatid natin sa media na nabigyan na ng prior accreditation na pwedeng dumaan sa mga checkpoints, yan, kasama yan. Para kumbaga, kapag dadaan sila doon sa checkpoints, hindi na kailangang tanungin pa kung saan pupunta, ipapakita na lang nila yung kanilang QR code through doon sa printed na paper nila o kaya ilalagay na lang nila doon sa ID or sa iPhone, pwede na, malalagpas na. So kumbaga, isang procedure na lang yung pagdadaanan nila, kukunan na lang sila ng temperature. Pero sinabi rin ng IATF na hindi naman kasama din dito sa rapid pass system pa yung mga cargo. Kasi yung cargo, dapat padaanin na rin talaga sila. Yun na yung sinasabi nila from the start pa. Dapat wala nang abala doon sa medical supply at saka doon sa food supply. So, kumbaga yung rapid pass system, tayo-tayo muna yan, yung mga accredited. Pero eventually, tinatarget nila na i-develop pa siya para maisama na pati yung mga exempted doon sa quarantine representative per family. Pero that's in the future pa, hindi pa siya ngayon. Mas Klaruhin ko lamang, sorry, Go. sundot lang ako doon, may follow-up lang ako doon sa rapid pass system. Hindi siya required, ito ay makakatulong lang na mapabilis. Kasi kagaya tayo, mga journalist, meron na tayong sariling ID, di ba? Na kailangan Yes. sa PCOO, ito na yung ipinapakita natin. Pero pwede rin tayong kumuha pa ulit nitong rapid pass system, pero hindi naman siya required. Ito'y, sabi mo Tama. nga, ay para lang mapabilis. Tama ka, Cheryl. Oo, hindi siya required. So until now, i-accept pa rin yung mga ibinigay sa atin ng mga ID as representatives of media. Pero kung gusto lang natin na mapabilis yung pagdaan natin doon sa checkpoint, kumbaga hindi mo na kailangan, hindi na ipapabusisi yung ID, kung authentic mo or what, kasi QR code na lang ibibigay mo, scan nila, then that's it. So mas mapapabilis lang, kumbaga, pero hindi naman siya required. Mas speaking of QR code na sinasabi mo kanina, kasi dapat ipiprint yun, di ba? Pero tama ba na pwede ring ipakita na lang sa cellphone, nasa cellphone mo lang, kunwari wala kang printer talaga, pwedeng, yun, i-show mo na lang yung cellphone mo, tama ba? Oo, tama, Chiki. Either ipiprint mo siya o kaya nandun lang siya sa cellphone mo, tapos yun yung ipapakita mo sa kanila. Pero kung halimbawa, wala kang access sa printer, wala ka ring cellphone na pwede mong i-save yung QR code, pwede naman, meron silang ibinibigay na control number. Yung control number na yon, kailangan mo rin na itago kada pupunta ka doon sa checkpoint para yung control number na yun yung ipapakita mo doon sa mga police together with your ID para mapalakad ka na nila. Okay? Okay. Did we cover everything? Yes. Papahingahin na natin si Mase muna dahil nga sabi mo nga 24 hours yung monitoring dun sa mga presko na nangyayari. Thank you, Mase. Pero Salamat. makinig ka sa susunod tapos sa mga nasa quarantine na mag-asawa to So dapat makinig ka sa susunod naming topic Mase, oo, huwag kang bibitaw. Bibitaw kasi ito na po yung next natin. Marahil po ilan sa atin hindi pa rin nakakaisip ng mainam na paraan ng pag-cope ngayong enhanced quarantine period. Mahirap naman na pagtutok lamang sa gadget at social media ang gagawin sa bawat araw na ginawa ng Diyos. Para makahingi tayo ng ilang impormasyon sa tamang paraan sa quarantine period, makasama natin sa live stream ang psychologist na si Dr. Rica Cruz. Good evening, Doc Rica. Hello, good evening, Cheryl, Cheki, and Jove.
Hi, Hi. Doc. Ito ha, siguro ang dami naming guest at nakausap dito sa mga programa na sinasabi na sila ay kinwarantine ng mga misis nila. Oh no. Joker half-men, hindi ko naman sila pinag-aaway. Ano? Sinasabi ko lang na siyempre, hindi sila sanila araw-araw maghapon hanggang magdamag magkasama because nasa work sila. Pero ngayon, paano makakop itong mga pairs natin, ano, mga couple natin, na sila ay nandun talaga sa kanilang bahay, sila yung magkasama doon, at paano natin ipaparemind sa kanila na you should be enjoying this moment na kayo ay magkasama. Magkasama, oo. Yeah. Totoo yan, ano. Actually, madaming ang report na madaming naghihiwalay kapag ganitong period kasi period of anxiety siya. So, unang-una, kailangan natin tanggapin talaga na ito yung magiging new normal natin. Kahit di pa natin alam kung ma-extend ba ito o ano, at this point, ito yung new normal. Ibig sabihin, kailangan din natin gumawa ng mga bagong routine as a couple para magkaroon tayo ng sense of certainty within the relationship. Also, dahil madami sa atin yung mga anxious o kaya nagagalit sa mga pangyayari, 'di ba? Natatakot tayo sa anong pwedeng mangyari. Kailangan maging aware tayo sa mga ganitong negative emotions para hindi natin sila ma-displace o mailabas sa partner natin. Usually kasi, kapag wala tayong mapaglabasan ng galit o negative emotions, napupunta yun sa partner natin. 'Di ba? Kaya natatawa ka, Joe. Nangyayari ba yun sa'yo? Marami akong kilalang ganyan. Okay. Oo, so kailangan aware tayo doon. Tapos, yung panghuli at saka pinaka-importante, we need to practice being kind to our partners. Kasi ayon sa science, no, all the studies say na yung mga resilient couples, the couples who can cope during tough times, ang common denominator nila is they're kind to one another. They focus on the positives as opposed to the negatives. So kung naiinis ka dahil makalat yung asawa mo, hayaan mo muna at this point. Wag muna 'yun yung focus mo. Tama. Ang i-focus mo ay yung kagwapuhan niya, yung kagandahan niya, or the positive things that you like about them. Parang ang hirap naman nun, Doc Rica. Nakaharap, parang hirap mo, diba? Kasi, hindi, doon sa mga mag-asawa, kasi nga kung lalo na kung parehong nagtatrabaho, parang ngayon lang siguro yung pinakamahaba nilang magkasama sila at posible mas nakikilala nila yung isa't isa at mas nakikita yung mga sabihin na natin flaws. Pero kailangan nga asawa mo na yan, i-embrace mo na yung flaws. Pero pwede bang is it a good time also na sabi mo nga kung makalat, tingnan mo naman, di bali, gwapo naman asawa ko, yung parang ganun tipo. Pero pwede bang may sundot na gwapo ka pero makalat ka, ayusin natin to, linisin natin pareho? Pwede yun. Oo, pwede. Yung ganong way of delivery, pwede yun kasi it focuses on the positive side of your partner, tapos pahapyaw yung negative. Hindi yung usually kasi ang nangyayari, 'di ba? Nagiging nag tayo na ang kalat-kalat mo naman, ayusin mo yan. Kasi naiinis na tayo sa mga pangyayari. So, we have to be aware on how we deliver the message too. So, pwede yung ganon, yung may lambing. Yung kind. Sabi mo nga, be kind. So, kinder way of telling your partner. Pero at saka yung isa pa, go ahead. Isa pa dun sa maganda sa sinabi mo is, hindi mo binigay lang sa kanya yung task. Sinabi mo, ayusin natin to. So, kasama ka. Diba? So, nagtutulungan kayo. Oo. At makinig din sana yung partner. So, mga kapatid, ito pong pinag-uusapan natin ngayon, abay, hindi po pwedeng si Mrs. lang ang nakatutok or si Mr. Dapat pareho po kayo nakikinig kasi hindi lang lagi, di ba? It takes two to tango. So, kailangan, kung patient si Mr., patient din si Mrs. Kung hindi nagnanag si Mrs., ganun din si Mr., hindi dapat nagnanag. Ikaw, Chicky, may mga... Yes. Si Chicky dapat sumagot niya ng mga yan Hindi ko naman sinasabing concern, pero baka may napansin din siya na I'm sure nakaka-relate yung mga nanonood sa atin na mga may asawa katulad ni Chicky.
Actually, may tanong nga ako kay Doc Rica, Cheryl eh. Sino, Doc, ang most likely na mas peaceful ang relationship pag may lockdown na ganito? Yung mga couples ba na may mga anak o yung mga walang anak? Kasi syempre, iba yung dynamics ng couples pag meron ng anak eh. Mm-mm. Alam mo, depende yan, Chiki. Depende yan dun sa foundation ng relationship. Kasi pwedeng may anak, wala kang anak, pero hindi naman maganda yung relationship mo. Pwedeng make or break itong quarantine period. Ang point dyan is you look at the foundation of the relationship. Kapag maayos, kapag maganda and strong, you will take this time as parang time for you guys to explore and know more about each other. Pero kung hindi, parang at the start pa lang medyo rocky na yung marriage or yung relationship niyo, pwedeng mas ma-aggravate pa ng situation. Or siguro hindi talaga parang yung pagkakaroon ng anak kasi kung maayos yung relationship nyo, kaya nyo mag-cope ma-divide nyo yung tasks, matutulungan yung isa't isa, katulad ng sinabi ni Cheryl kanina. Parang delikado tong quarantine na ito dahil magkakaroon kayo ng pagkakataon na mas makilala ang isa't isa. Dalawa lang yan. Mas mamahalin mo or maiisip mo, parang nagkamali ako ng pinagkasalan. Totoo. Actually, may mga balita nga, di ba, na sa China daw, pagkatapos ng lockdown period nila, madaming nag-divorce. Parang mas tumaas. Doc Rica. Okay. Naku, asan na si Doc Rica? Para Sandali. gusto ko sabihin sa kanya na na sana ay magkaroon tayo ng part 2 with her. Kasi ito yung couples, paano naman yung couples pero magkahiwalay sa mga panahong to? Yun! Diba? Pero ngayon meron magkakahiwalay dahil sa kung anumang rason. So next time na di-discuss natin. Okay? Sayang naputol si Doc Rica kasi itatanong ko pa lamang, kamusta ang, we're all adults, kamusta ang sex life? Paano ba? Pag ganito, araw-araw nakikita kayo. Ibalik natin sa bukas. Oo, tama kasi may loss of libido daw kapag stressed ka, worried ka, wala ka sa mood, may social distancing pa. Di ba? Yan. Okay. Ano yung dapat na pinag-uusapan nyo, diba? Kasi pareho kayong basa ng basa at nakatutok sa inyong mga gadgets, iba't ibang mga balita on COVID-19. So, yun na, yung sinasabi mo, Chiki, imbes na maging romantic kayo sa isa't isa, pumapasok sa isip nyo, lalo na kung ang isa ay nagtatrabaho, iisipin mo parang, ikikiss ko ba to kahit asawa ko to? Ikikiss ko ba to? Mamaya may bit-bit tong, hindi ba alam di ba? Yung mga ganong kapraningan. Pero sige, overtime na tayo ako. Sa susunod, isa lang ang ating kakausapin, the entire 30 minutes. Pwede. Okay. Ayan, wala na. Hindi na tayo umabot sa quota na yung quotes natin, wala na. Pero meron pa po tayo hanggang bukas, mga kapatid. Ako po si Cheryl Cosim. Ako naman si Jovi Francisco. At ako naman si Chiki Verhel. Huwag na magpapalinlang, dito tayo sa totoo lang. Kami ang boses ng pinagkakaisang Pilipinas. 1PH.